Sabi na kasi wala na. Maling siya nga lang. Hindi na maganda. Ito malamig. Parang ano sa labi ng Tagaytay. Hindi ko na nga magbagay. Iba yung may nantay. Hindi kita nga gitu. Baka din nagdiretso. Ano mo hindi alam? Mapasirin kita madali lang. Dumado ka lang kita. Madali lang mo dyan na. Yung nalipat na yung kanyang blackout. Dali Dennis. Pinasundon mo kami din eh. Bakit? Ay, hindi namin makita ang kanto mo. Brown out. Saan ka dapat na round? Kami, kung alam mo rin lapit na maker. Ay, wow! Ay, pinasundon mo kami. Kaya na load. Ay, hindi ka pagka nagkataon, napunta namin langit. Ay, linti ka. Bayo eh, lapit na na rin. Ay, tatlo kami. Ay, ang pinunta namin sa Duri Cementerio. Ay, lapit na. Sunduin mo na kami din eh. Tano, hariyo ka mo siya. Mukhang harinig ka mo doon sa may, ano, sa may taal. Ha? Harinig ka mo sa may taal. Ha? Sa indong istaran. Nung? Ang istaran doon sa Batangas, mukhang harinig doon sa may taal. Ano na, sabihin mo? Itong, bakong harinig ako ang harinig doon sa may taal mismo. Ang... Bahay niyo. Hindi, tabi. Malayo kami sa dagat. Siguro na sa mga... Taas pa kami. Kailangan siyempre ang sa amin. Isang doon, isang dito. Tapos sa akin, okay. tatagay. Ikot na tayo. Punta doon. Hindi. Dito, sa kabila. No. Oo. Okay. Let's go. Sama na ako, sir. Kaya mo pa. Baka hindi mo na kaya. Naahon pa eh. Pagka nalusong pa, hindi kaya. Naahon eh. Malasaw sa ahon, may nasa lusong. Yung sa ahon, ay, pagdagdag ka pa. Ito yung dating dumping site. Dumping site dati to. Ito, burol talaga ito. Hindi, basura to. Ito basura. Basura. Ang basurahan. Parang sa payatas, ano? Ito basurahan. Tignan nga. Meron din yung ginawa. Payatas. I-improve na. Maganda doon sa'yo, parang may mini park. Ang galing nga yung ginawa, no? Basura ang palangit. Wala ang Ay, hanggang doon sa dulo, oh. Okay. Oh, yan, tignan mo. Hindi, bala ka naman. Parang ma-mountain ka lang. Yung bag natin, baka pagbalik natin mawala. Ha? Nagkatigat ako, wait tayo. Masunod na lang. Oo nga, dapat talaga pagkakuha ng mga bike. Ako nga, hindi makagala ng SIM kahapon ni Kwanig. Walang lock.
Sampai kami mga lakyang. Hindi kasi ba? Sayang ano. Baka mawala yung bike. Pero kaya sana mag-install tayo dun sa Basura pala ito. Oo, meron to. Pero yung lupa, nilagyan din ng lupa, hindi na. Meron pang net, parang net. Net sa ilalim. Tapos, Kung ano kaya, hindi masayang din, no? Hanap ko na siyang lugar bago sa government. pag na-develop na to, sigurado akong magiging to tourist attraction. Oo, pasyalan. Gawing ano, parang, Hindi mo alam ang ilalim pala, basura. oo, tapos gawing bike trail. Parang petas nga. Petas, hindi Pag ano na to, naman... magiging tong, kung gawin tong bike trail, sigurado ako. Ano to, kick-click to. Malutaw. Ha? Mas magandang pa, ano. May video naman Patay ka, mano ka? Ayan, Dennis. Oh. Oo. Ay, video ka na. Wala, wala. Bili ako ng kapatid. Ha? Oo. Sabi ko kalma, huwag ka mawala ng pagkasa, hindi mo alam. Kaya nga, ang bilis mo nga mag-drive. Bigla ka lang nawala, nag-wipe lang si Dominic. Nawala na kaya ng owner. Palakal. Nagihan pa pala si Kaloko sa kayo ni. Dali na, karating ko sa kawo. Ano ko ba, picture mo na kita. Ang tubig dagat. Yan mga gas ng head. Guys, gas mo lang. Bilis! Mapagalang ka man.